Minarkahan ng araw na ito ng pulang panulat. Isang pangako sa iyo, sa sarili, sa sariwang simulat, nakaligtaang bigat ng ating mga araw at magtagpo sa tubig kung saan ang ligaya'y litaw. Maligayang pagdating sa Toronto Harbourfront, kung saan nagtatagpo ang lungsod at ang lawa at nagkakaisa ang kasaysayan, kultura at mga tanawin ng skyline. Tuklasin natin kung bakit isa ito sa pinakamagandang waterfront sa Canada. Sobrang sulit ito. Umaabot ng 46 na kilometro ang kahabaan ng waterfront sa Toronto sa baybayin ng Lake Ontario, isa sa pinakamalaking recreational waterfront sa North America. Pero dito sa Harbourfront, naroon ang pinakamaganda, isang lugar kung saan naglalaro ang mga glass tower sa ihip ng hangin mula sa lawa at nagbabalik tanaw ang nakaraan sa ating mga dating daungan. 45 tag-araw ang nagturo sa akin. Ang pagkakaibigan ay di nawawala, nagtatago lang. Nababaon sa meeting, sa traffic na walang hanggan, sa di natapos na mensahe, sa kapihang biniti ng ulan. Mula sa Bathurst Street sa kanluran hanggang Parliament Street sa Silangan, maikling distansya pero puno ng mga bagay na dapat makita, kainin, kunan ng litrato at sulitin. Noong 1800s, latian lang ang lugar na ito, ang maagang Toronto. Noon ay tinatawag na York, ay nakita ang Harbourfront bilang daungan ng kalakalan, imigrasyon at industriya. Dito dumadaong ang mga barko na puno ng troso, butil at mga pasaherong nangangarap ng bagong simula. Noong 1900s, ito ay isang industrial zone na puno ng mga bodega at shipyard. Ngunit noong 1970s, ginawa ng Toronto ang isang malaking hakbang. Binago nila ito para sa mga tao, hindi lang para sa negosyo. Ngunit ngayon ay atin. Ang hangin ay mabango. Hinihila ng simoy ng lawa ang ating mga paang pagod. Magkukwentuhan tayo't bubulungan ang nakalimutan. Tatawa sa mga bagay na ating isinuko noon. Ngayon, isa na itong urban playground. May mga beach, boardwalk, art gallery, at ang pinakamagandang tanawin ng skyline. At kung gusto mo ng perfect shot para sa Instagram, puntahan mo ang Harbourfront Toronto Park. Isa pang magandang puntahan ay ang Harbourfront Center. Mula noong 1972, ito ang sentro ng sining, kultura at libreng public events. Laging may nangyayari dito. Music festivals, outdoor films, ice skating kapag winter. Alam nyo ba, higit 4,000 na events kada taon ang inihahanda ng Harbourfront Center. Para sa mga mahilig sa sining, huwag palampasin ang The Power Plant, ang leading public gallery sa Canada para sa contemporary visual art. Libre ang admission, walang limitasyon ang inspirasyon. Ngayon, pag-usapan naman natin ang pagkain dahil sigurado ako magugutom kayo dito. Unang stop, Amsterdam Brewhouse, lakefront patio, craft beer, at ang masarap na lake perch tacos na perfect para sa summer. Pro tip, umupo sa tabi ng tubig at panoorin ang mga ferry na dumadaan. Pagmasdan natin ang mga barkong walang iniintindi. French fries na maalat, araw sa ating mga labi. Libo-libong mukha ang dadaan sa ating tabi. Ngunit, ang araw na ito'y babalikan nating muli. Ito ang daan patungo sa Toronto Islands, isang grupo ng 15 na maliliit na islands na malapit lang sa baybayin. May ferry na umaalis dito kada kalahating oras. Ang Toronto Islands ang pinakamalaking car-free community sa North America.
At kung gusto mo ng postcard perfect shot ng Toronto skyline, pumunta ka sa Center Island. Ito ang Simcoe Wave Deck. Parehong public art, tambayan at perfect spot para sa selfie. Ang disenyo nitong kahoy ay parang alon ng Lake Ontario. At oo, hindi mo mapipigilan na kumuha ng litrato. Muli nating sasabihin, sa susunod na lang, kahit alam nating baka tag-ulan na naman. Ngunit ito, sandaling nakaukit sa balat. Isang tag-araw sa harborfront, simula ng ating walang hanggan. Kung mahilig ka sa mga barko, whether gusto mong mag-charter ng yacht, sumakay ng harbor cruise, o tingnan ang mga mamahaling floating homes, puno ang mga marina dito mula May hanggang October. May higit 1,300 private at commercial slips ang Toronto Harborfront, isa sa pinakamalaking freshwater marina sa North America. Kaya hayaan mo ang langit ay lumubog na at ang mga ferry tuluyan nang nawala. Dadalhin ko ang liwanag hanggang sa muling pagkikita, isang araw para sa atin, ilang sandalit melodya. At kapag lumubog na ang araw, nag-iibang atmosfera dito. May mga boat parties, kumikinang ng skyline sa tubig, at puno ng musika ang mga patio. Kaya kung naghahanap ka ng kasaysayan, kultura, masarap na pagkain, o simpleng magandang sunset kasama ang skyline, laging handang magbigay ng saya ang Harborfront. Tuklasin ang tanyag na spot na ito dito sa Toronto.